Hi guys, na-experience nyo na ba sa kotse yung parang may tunog helicopter? Parang ganito. May mga napanood ako sa YouTube yung problema nila, yung nasa gulong either may bukol or may damage na yung gulong nila. Pero yung sa akin naman naayos or nawala na yung tunog nung napalitan na yung wheel bearing. Sa isang gulong lang yung sa akin, so medyo di gaano kalaki yung gastos, and pinpoint siya nung mekaniko nung tinest drive namin. Nalaman agad kung saan yung problema na side. Ginawa din pala ng mekaniko yung wheel test. So inangat niya yung sasakyan, tinignan kung may play yung mga gulong tapos inikot. Pag maalog or may grinding noise, sign siya na may issue yung wheel bearing.